Kaya, kayo, tubig. Ha? Tubig. Tubig? This is a recorded online class demonstration with thank you and happy watching. Dara, sir. Thank you. Okay. Lubat. Yan, lubat na laptop. Asag, charger. Ha? Ikaw may gagamit ito. Asam din mo gibutang. Nasa imong kwarto. Wala ko buha. Nasa imong kwarto, charger, laptop. Song. Online class ako ang charger. Online class mo. Fine, alright. Dara, oh. Salamat. Absent juga dayon. Absent ka dayon na napit. Pwede na, pwede na ka mong reason. Pwede ito mo. Kaya sa mo, charger sa iPhone, cellphone. No, score 2. Kung magubing, naku i-search. Hindi ko ka-search mong kay kailangan sa cellphone. Ano man? Asam din yung charger dahil. Nasa taas. Kapoy ko sa taas. Kung sa biglaw na yung klase ko. Sum. No. Kasi yan, hindi yung class mo. Now. Sunod, mugda na kay charger dire yung laptop o cellphone. Oh, kapoy basig sa kasaka sikon ka first time mo. Kasi naman ako yung mukuha we. Maka-absent ko online class o absent. Ako yung kuha pero absent ko. Sugot ka. Hindi. Hindi. Sir, hindi ko kape eh. Timplay ko kape. Hilok ka. Oo, batugon mo. Didi kayo makahawa ka din. Dili. Nay, kung ano, dili ko kapaminaw. Basig makuhan kong mga behind. So, behind na ang gimo. Kape ra bito. Ikaw, para di ko katugon. Sunod, magbutang na ko diri og Juan, heater o kape. Saro ba ito? Ito ang maka-absent ko ani be. Oo, di ba? Salamat ka, pinanggo. Ito para mawang bukta. This is a recorded online class demonstration with participation of Marikina Science. Sir, daray mong kape, sir. Kape latte na siya, sir. Tag 50 ay tag 150 na siya, sir. Kiss ko. Kaya na kay ballpen ng papel. Kaya na ko inis na basin makalimot ko. Sige na. Palihog. Ballpen ng papel. Bulpin ng papel. Wala, di kayo notebook, di dira, day. Wala. Ikaw, palihog. Ikaw rin, gaskwila nga, wala kay bulpin og Online man. notebook. Karon na kalit. Dira, oh. Pwede mo gulay, listanin mo sa laptop, ra? Di ba? Ay, gisugo ra jud ko. No, pwede mo ka magkuha na sa imong word good. Di ko balo. Kuya. Di ko biskuit. Unsa naman sad? Gutom. Di gutom ko. Ha? Wala pa ko'y pamakaw. Di ko yung biskuit. Ngano wala man sa kanikaon daan. Kaya nagsugod na may padong na. Eh na mo sige kag panugo mo ka. Last na yung last na. Last na. Biskuit ra ba? Di ba di ka makahawa na? Di lagi kini yung klase si mo. Di ka makahawa na bisig good tra bitaw. Dili yo klase si mo. No, mo sige kag panugo. Sugod day ka absent ko. Ha? Ako kuha pero absent ko. No, mo ya. Ako na absent na lang ko. No, pwede maka-absent ka pila ray pagkuha naman ang hindi ka. Di lagi pwede. Ngano di man pwede. Kay Di man ka ma pwede ka magkuha. Ino di mo di di lagi kay masuko si ma'am. Now ni mo lagi ko ano mo. Mo boss ko po. Imo lagi palusot na yung mga kuha. Last na. Ha? Last na. Sugod day ka di ko maskwila. Di mo eskwela mo gud ka og di ka makawa na ka Di dito ko gani, kumawa gani ko. Suko si ma'am. Masukod Ma- na mo. Automatic absent. Ikaw, last naman Ha? Last na. Last na. Last na nagsuko lagi. Mantay ka. Taraw mo yung bilang ito. Talati ka. Pinangga mo ako. Taraw. Bantay ka si Cook. Ano kaya? Si Kamina, ma'am. Ha? Kamina, ma'am. Last ka na ha? Oh, last. Teka.